like a Hellcat. Ayo! Welcome back again dito sa aking channel, Chabas channel. So for today's video naman, may nagtatanong sa akin paano ko daw nakuha or paano ko daw na-download yung sound effects ko sa YouTube. So same lang rin dun sa video na ginawa ko dun sa how to download music. Easy way to download music. So ganun lang din. Punta tayo sa Chrome. Then type ulit natin MP3 juices. So nandito na siya. And then same lang. Type mo yung sound effects na gusto mo. Let's say, funny sounds. Pwede, let's say sabihin na beginner ka, hindi mo alam yung name nung sounds na yun, kung title ng sounds na yun. So, search na lang tayo ng, let's say, sound effects for YouTubes. Or sound effects for, ito may lumabas. Sound effects YouTuber use, try natin to. So, walang lumabas. Hanap ulit tayo ng iba. Ito, sound effects YouTubers use download, use laugh, use funny. Ito na lang. Wala pa rin lumabas. Hanap ulit tayo. Itong no copyright. Try natin. Wala pa din. Ano pa ba dapat nating search? Sound effects. Sound effect for YouTube videos. Wala pa din lumabas. Okay, so sound effect for vlogs na ganun siguro. O yun, may lumabas. Okay, so ito pa yung para sa mga beginner na hindi ninyo alam yung title ng sounds ng mga effects na yan. So, ang gagawin nyo na lang is ipi-play nyo kung yun, and then click the download, and then may download ulit. I-click nyo na lang ulit yung download. So, let's say, gagawin natin is, ito naman yung mga, alam nyo yung title ng effects, pero hindi nyo alam kung paano mag-download. Search natin yung, sound effect, yung na lang, funny, yung suspense. Yan. Suspense sound effects. Ito yung pag tumunog na, dung, yung parang basta yun, i-play natin. So, pipiliin mo yung medyo maigsi lang. Play now. Yun, yung mga ganun. Teng, tarang, teng, mga ganun. Basta yung mga pang suspense na sound. So, download mo siya. Then, click download again. Alright. Click mo tong tatlong tuldok dito sa taas. And then, sorry, naglalag yung phone ko. Extra lag si Lazada eh. Click mo to. Dito sa, wait. Download muna natin. Sina-download ko na daw siya ulit. So, check natin kung nandito siya. Downloads. Ayun, nandito siya oh. Eto. Play natin kung mag-play. Ayun. Dun! Ayun. Okay. That's it.